Hi guys, so meron tayo ditong inaayos na TV. So CRT TV siya. Yung brand niya is Sony. Ito siya guys. So yung problema nito is mahina yung sound niya. Pero meron siyang picture. So testingan natin siya guys. So nagpa-power na siya. Antayin lang natin mag-display. So yan siya guys. Pag binobulyuman siya, so yan siya guys. Umabot na siya ng 100 pero mahina yung ano niya, yung sound. Meron siyang sound pero mahinang mahina. So yan. So hindi marinig dito sa video guys. So ang gagawin natin ngayon is i-open natin itong TV para malaman natin sa loob kung ano yung problema niya. So ito na guys yung ano, yung loob ng TV. So napakadumi niya guys. So ang gagawin ko muna dito is lilinisan ko lang muna siya kasi maraming alikabok sa loob. So linisan lang natin siya ng kaunti para mabawasan yung mga alikabok niya. So yun na guys, ang gagawin muna nga natin ngayon is tatanggalin lang muna natin yung mga speaker nya. I-check lang muna natin yung speaker kung okay pa ba siya. So yun guys, tanggalin ko lang muna. So ito na guys yung ano, speaker niya. So 8 ohms 3 watts. So dito naman sa kabila guys. So ito yung pangalawang speaker. So yan. So ang gagawin ko ngayon is ititesting ko muna siya. Tapos hahanap ako ng speaker na itatry ipalit dito. So yan. So ito na guys, nakahanap na ako ng speaker na pwedeng ipalit dito kung yung speaker dito na original na nakakabit is sira. So yan. So titestingan ko lang muna yung TV para pag ikinabit natin ito, maano natin kung magkaroon na siya ng sounds. So yung gagawin ko lang muna is tatanggalin ko lang muna yung speaker, tapos i-check ko siya kung tumutunog pa yung speaker na ito para malaman natin kung dito sa speaker yung may problema or doon sa audio amplifier niya.
So dito sa pamamagitan nito na aking continuity tester na ginawa, i-check natin yung speaker. So pag ilinagay natin yung dalawang terminal na to dito, dapat magkakaroon siya ng crack sound dito pag ginagano ito. So ngayon nagkakaroon siya ng crack sound pero napakaliit ng tunog. So yan. So may possibility na yung speaker na to is mayroong problema. Pati yung isa tatanggalin din natin. Tapos i-check din natin siya. So yun guys, meron siyang crack sound pero napakaliit ng tunog. So yun. So ito namang nahanap ko na speaker na ipapalit is i-check din natin siya para malaman natin. So yun siya guys, dapat meron siyang continuity at nagkakaroon dapat siya ng cracking sound. So yan. So yun siya guys, meron siyang cracking sound at meron nagbabuzzer din siya. Ibig sabihin okay yung continuity nitong speaker. Samantalang itong isa meron siyang tumutunog pero maliit. So ibig sabihin hindi pa siya open pero maliit lang yung tunog niya. So may possibility na yung speaker na to is merong problema. So yun siya guys. So tetestingan natin siya guys. So ang gagawin ko muna is ikakabit ko lang muna yung original speaker para malaman natin. Kung tumutunog siya. So ito sasaksak muna natin yung TV. So yun na siya guys, naka power on na siya. So titingnan ko lang yung screen kung merong picture na. So yun siya guys, meron na siyang picture. So kung mapapansin natin dito sa speaker, meron siyang maliit na tunog. Tumutunog siya guys pero maliit lang. So ang gagawin ko ngayon is papalitan ko siya ng speaker. So tingnan natin kung magkaroon siya ng sound. So yun siya guys. So meron na siyang sound. So ang ginawa ko, pinalitan ko lang siya ng speaker. So ibalik natin ulit yung speaker. So yan siya guys, meron siyang sound pero maliit. So yan. So palitan ulit natin siya ng speaker. So yan siya guys, meron siyang sounds na. So ito na yung ating ipapalit na speaker. So yung isa naman na speaker, ito
maliit din yung sound. So papalitan din natin. Ikaw ang pinakamagandang regalong maibibigay ko kay Eddie Boy. So yun guys. Tapusin na natin to. Sige, Frank. Meron na siyang sound. Ito. So yun guys, i-assemble ko lang muna or ilalagay ko muna siya sa tamang lalagyan nitong speaker. So patayin ko lang muna yung TV, tsaka ilalagay ko lang muna yung speaker na ipapalit natin. So siya nga pala guys, ito yung original na speaker niya dito. 8 ohms, 3 watts. So yun siya guys, kung mapapansin natin, 8 ohms, 3 watts. So yung pinalit naman natin is medyo may pagkamahaba siya, 8 ohms, 5 watts. So yan. So lalagay lang natin siya sa position na pinalalagyan ng speaker kanina. So yun na guys, nailagay ko na yung mga speaker. So ang gagawin ko ngayon next is iti-testing ko na siya guys kung okay na lahat, para masara ko na yung cover. Baylor led 45-20 at the half against a great defense at Houston, right? They're up right now 35-20. My math tells me So yun na guys, okay na yung in the sound. final four matchups, they're 80-40 on the opposition. 80-40. Joel Ayayi, the free throw shooter, as Baylor is over the limit. Thamba now with 2 fouls. Ayayi from France, Bordeaux, France, red shirt. Tough to zone this club. They're in a little zone right now because of some foul trouble. But if you give them open shots, getting the gaps and seams, this club's going to make them. Wagler right on cue, buries the 3. Tough to zone them. Tough to zone them. They have so many three-point shooters. So yun na guys, so sana may natutunan kayo dito sa ginawa kong video. So dito na lang There are guys. 5 players